tayo sa city proper para bumili ng buko. At isa pa, mag-running kami doon sa Old Airport. Let's go. Let's go, guys. Good morning, everyone. Welcome again to our channel. Punta tayo at tunghayan natin ang araw ng linggo ngayon at napakaganda yata ng araw dahil sumisinag na nakasilip na ang araw. Ayan. Naglilinis sila yung barangay nila. Ayan, daming mga kilos ngayong umagang to. Tayo sa Old Airport. Uy, tahimik. Tahimik na umaga ng Old Airport. Uy, ang ganda ng sunlight, sunshine. May nagwawalis. Ang ganda ng mga tanim. Kaya gusto ko, excited ako pag pumunta ako dito sa bandang to. Kasi ang dami nating namamataang magagandang mga halaman. Ang gaganda. Ayan, nag-walking. Ayan. Dami nag-exercise pag umaga. Lalo ngayon kasi Sunday, walang trabaho, syempre. Dito pala nagbabike si Marco. Ang daming nag-e-exercise hanggang dun sa dulo. Ang luwang kasi nito. Ito yung dati na runway ng Tagbilaran City Airport. Pero dahil nalipat na ang international airport natin sa Panglao, na bakante ito, ayan. Pamilya, ganyan. Punta sila, takbo, ayan, ang gandang tignan, ang sigla-sigla, at ang aliwalas. Dito naman, yung pinuntahan namin ng isang araw na bilihan ng isda. Naku, ang dami na nakapila sa isda, puntahan ko. O sige, magbike ka muna at puntahan ko yung isda. Ang dami na nakapila sa isda, oh. Baka may makilaw. Sige, run na muna ako. Ito na yung bida, guys. Nagbubomba na ng bike. Flat yung kanyang bike. Teka lang at ipakita natin kung meron bang isda doon. Tingnan ko kung may isda doon. Let's go. Punta natin yung isda. Ito yung pwesto nung isang gabi na pinost ko. Yung bilihan ng isda. Nakita ko parang maraming tao. Ay, nagsibilihan na nga. May bitbit na siyang mama. Tingnan mo ah. Hiningal ako. Ang sarap mag-exercise. Sarap magtatakbo. Ayun, nakabili na sila. Alam niyo, mas mura talaga dito. Kasi alam niyo, ang binasehan ko, yung shrimp nila is 280 per kilo dito. Na doon sa iba is 380. And sa iba naman, sa mga supermarket is 420. Dito, 280 lang. Yes, nakita ko. At nandito, let us see them. Ay, may pila. May pila di ay. Teka, tingnan natin. Ay, gagmay man. Kunti pa. Wow, 160 bites. Wow, 160. Ang galing, impressive. It's my first time to see 160 per kilo. For how many years na? Wow. Ang galing. Mamaya, bibili ako pero takbo muna ako. Mag-exercise muna. Ang dami nakaabang guys, ha? Let's go. Hindi pa ako pinagpawisan eh. Ayan oh. Tingnan nyo. Ang dami. Ay, naka-on pala yun. Ano ba yan? Oh, ang sunlight oh. Look at that.
Wow, so nice. Beautiful here. Very maluang. Ang gandang magtatakbo dito. Let's go. Oh my God. Parang nakawala sa hawla. Tingnan nyo, bike ng bike. Ayun oh. Ayun. Enjoy na enjoy din niya. Wala, kanya-kanya tayo ngayon. Nahuli ko ang anak ko nandyan. Alam nyo yan, 3 o'clock yan pa lang nandyan na. Look at that. Nakita ko rin siya. Nahuli kita. Oh my God. So guys. Oh. Walking and running and jogging. Jumping and kicking. Oh, ano? Ang sarap dito. Oh. Look at my son. Hinabol mo sana ang ang papa mo. Saan siya? Andun siya. Oh. Chase your popsy. Go. Andun siya sa dulo. Okay, takbo tayo. Oh, kasama kayo guys. Lika, sabay tayo. Sabay tayo guys. Ang ganda dito. I love it. Oh my God, baka mapapadalas na nga. Ayan na yung magkama. Oh, look at them. Oh. Ano? Bike. Bike. Yung bike ka. Oh, dahan-dahan ka lang ha. Sanay ka ba? Ay, naku, ang taas. Hindi pwede. I-adjust natin. Hindi pwede. I-adjust. Ha? No. Magaan. Masarap? Magaan tumakbo ito. Ayaw mo lang. Dito ako. Parang tumatay, no? Hindi nag-picture taking lang ako, guys. Naku huwag mo naman akong pagbintangan. Dati yun, nung maliit akong bata, doon sa probinsya namin. Oh my God, ang ganda dito, guys. Talagang na-enjoy nung mag-ama ang mag-bike talaga. Ngayon naman, ay na-enjoy ko naman ang mag-walking, jogging, jumping, kicking, and running talaga. Ang ganda. Ayan, kita nyo? Huhuhu. Tapos ang ganda pa ng view ng bundok doon. You see the mountain doon. Parteng yon. Tapos dito yung parte ng market nila, parang market nila. Tapos dito nandito yung sunlight. You see that? You see it? Yan. So, ganda. Oh, thank you Lord God for everything. Thank you Lord. Thank you Lord for this morning, Sunday. At saka magpasalamat ako sa lahat ng grasyang binigay niya. Everything in this life. Always. Eternity. Amen. Kung may mga taong nagji-jogging, meron din mga dogs na namamasyal. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga dogs. Hello. Parang si Brownie, kamukha ni Brownie. Oh. Hello, doggy. Hi, doggy. Sige na nga, maglakad na ako. Saan kaya galing yung mga dogs na yun? Ang gaganda. Wala yung owner. Okay. At dito naman, masasalubong ko ang isang binatang mabilis na nagpapatakbo. Ayun, yung anak ko. Oh my God. Yung display nilang isda naman dyan ay kukunti pa. Kasi sabi nila 7 o'clock daw. May mga dumadating ay mga ang sinabi. Ngayon, iisa pa lang yun. Kaya mamaya-maya, tingnan natin yun. Kasi yung mga nagdi-display dyan ay yung mga nagtitinda ay galing sa iba't ibang towns ng Bohol.
Diyan sila pinag-display ng provincial government. Ang may project nito ay si Governor Aris Aumentado, na napakabuti rin at hinahangad din ang alwan ng buhay namin dito sa Bohol. Kaya ginawa niya ng paraan. Sana naman ay tuloy-tuloy at lumaganap ang murang bilihin sa Bohol. Ganda ng mga flowers dito sa pinagparkingan namin na timing. Hindi na naman ako makapagsalita, guys. Meron na namang nag-music ng matinding music dito na copyright. So, yan o. Ang ganda ng flower. Oh, ang ganda. Ang gaganda. Wildflowers yan. Ang ganda. Ang ganda ng tunog ng birds. I love it. I love the nature. Oh, how I love it. Pakinggan ang bird. Oh, see? I love it. Oh, nakikipag-usap sa akin, guys. You see this? Ang ganda, parang pum-pum ang bulaklak, pero this is makahiya. You see? I will show you how they will react when I touch them. Oh, napahiya. Oh, napahiya. Napahiya na naman. Look at these leaves. Oh, napahiya. Oh. Oh, beautiful. Look at this. Oh, napahiya. Beautiful, makahiya. Another wild flower na kagigiliwan nyo. Ang ganda, oh. Oh, oh, white. This is chamomile. Chamomile flower here. Oh my God. Nagkalat lang ang chamomile flower dito. Ang ganda. Wow na naman. Guys, takbo na tayo. Sila pa uwi na. Ako takbo pa. Oh my God. Sila pa uwi na. Ako tatakbo pa. Another wildflower. Very beautiful. It's white. This is also white with purple combination. At nandito yung makahiya. Tingnan nyo yan. Mahihiya siya. Look. Touch lang natin. Nahiya na. Oh. Oh, she's ashamed. Oh, look at that. Wow. Mahiyain talaga. Samantalang yung mga magnanakaw dyan, hindi nahihiya. Very proud pa. Ano ba yan? Ano mo? Ito? Yan. Kasi nagdala, yan ang lakta eh. Hindi sinasabi. Hindi. Oh my God. Oh. Natin kung may oh my God, what is happening here? Look at them. Yan yung mga dumadaan sa bahay every Sunday. Look at them. Halika, tingnan natin yung isda. Baka may dagdag na display. 6 na ang time. Anong meron? Ayun pa rin.
daan. Guys, so ang gusto namin yung malalaking isda sana na makilaw. Kasi sabi ko Sunday, usually yung husband ko maghahanap ng kinilaw. Kaya tingin tayo ng iba. Mamaya na lang. Bibili muna kami ng buko. Enjoy na enjoy. Oh. So, let's go guys. Let's go. Take buko. Guys, sarado pa sila kasi 7 pa lang. Na meron pang screen dito, oh, sarado. Sarado pa man mo, ma'am, no? Open ako. Open na siya. Oh, see? Very early bird. Good. Siyempre, Thanksgiving muna. Ang ganda nito, oh. Oh, pang landscape ninyo. Pang landscape, mga ang ganda naman ng bulaklak niyan. Yesterday, today, and tomorrow. Wow, yesterday, today, and tomorrow. Look at this. Wow, ganda. Oh my God. Unsa na tuingan? Ano yung pwesto, ma'am? Para makahibaw sila. Na? Hardineros. Ha? B&I Hardeners. So, meron siyang today, tomorrow, ano yun? Yesterday, today, and tomorrow. Ang ganda. Tapos ko'y White Angel. Tapos ko'y Oh, White Chinese Angel. perfume. Chinese perfume nasaan? So, ito man. Perfume? So, mahumot. Yes. Oh, giant ang